Hey everyone, ang art po or ang design po ay hindi po siya para lang sa mga designers or mga graphic designer. Pwede po ito sa lahat. Ituturo ko po sa inyo yung isa sa mga tools na pinakamadali po. Ito po yung Canva. Ang Canva po ay graphic design platform na marami po ditong mga templates na makakatulong sa atin sa pag-create ng social media graphics, presentation posters, documents, and other visual contents. Ita-type lang po natin yung canva.com or i-click natin dyan sa website, sign up. Kung wala pa po kayong account sa Canva, magsa-sign up po tayo gamit yung ating Gmail. Pwede rin pong sign up with Facebook. Pero ako gagamitin ko po yung aking Google account. I-enter lang po natin dito kung ano po yung ating email address. Tapos click next. Once na ma-sign in na natin yung ating Google account, dito na po siya pupunta. Meron po diyang nakalagay na free for 30 days yung Canva Pro. Pero kahit po hindi muna natin to itatry, may mga free naman po na mga templates. Kung isa po kayong YouTuber, marami po tayong pwedeng gawin dito ng mga YouTube channel art, display ad, icon, thumbnail, video ad, video. Marami po ditong mga templates na magaganda. Halimbawa po kung gagawa tayo ng thumbnail, pipili po tayo dito sa mga templates. Ayan, tulad ng nakikita nyo, marami po siya. May mga free po yan. Halimbawa po, ito po yung napili ko. Ayan, katulad po nito, hindi po siya free kaya meron po siyang watermark ng Canva. Kung i-remove po natin yung watermark, meron po siyang bayad. Pero kung ako po sa inyo, ang gagawin na lang natin, halimbawa, ito, free naman po siya yung design na yan. Ang hindi lang po free yung image. Kaya palitan na lang po natin yung image. Pag mag-a-add po tayo ng photo, dito lang po tayo sa photos. Meron din po yung mga free dito. At kung gusto nyo pong mag-upload, sa uploads po tayo, idadrag lang po natin kung ano po yung image na gusto po natin ilagay. Halimbawa po ito, ang gusto ko pong ilagay na image. Ayan, automatic na po siyang mag-a-upload. I-adjust lang po natin yung image na ilalagay natin. I-click lang po natin yung send backward. Ayan. So, ang hindi free yung background niya, pwede naman natin yung palitan. I-click nyo lamang po dito sa taas kung ano po yung gusto nating background. Tapos, sa text po, pwede po nating palitan yung font style. Marami po tayong pwedeng piliin dito. Yan. May mga templates din po. Pwedeng mag-add tayo ng subheading, heading. Halimbawa po ito napili ko. Kakulay rin po niya. Pwede ko naman pong palitan niya ng color. Kiklik lang po natin yung mismong text. At dito sa taas kung anong color po yung gusto nating ipalit. Ayan. Pwede po nating palitan yan ng caption. At i-adjust po natin yung text. Pwede nyo pong i-click yung shape habang idinadrag nyo po yung letters. Para proportion po siya kapag nililiitan nyo po yung size. Tayo ditong mag-add ng subheading. At kung ano po yung gusto nating font, dito lamang po yan sa taas. Marami pong mga font style. Ayan. Pwede pa po natin siyang lagyan ng mga elements. Isi-search lang po natin dito yung gusto nating ilagay na elements or sticker. Kagaya nga po ng sinabi ko, yung mga nakalagay po na pro or yung mga may crown, yun po yung mga hindi siya kasama sa free. Pwede po nating itry yung 1 month free trial ng pro. Ito po yung napili ko, free lang siya.
ito po yung pag-rotate. Yan. Katulad po ng nakita nyo, madali lang po siya mag-edit dito sa Canva. Kapag i-export po natin yung ating ginawa, i-click nyo lamang po yung tatlong dot dito sa upper right side, tapos download. Pipili po tayo kung anong gusto nating image, kung PNG ba, JPEG, or PDF. Ako po ang pinipili ko po yung JPEG. Ang size po niya ay 1280 by 720 pixel. At dun po siya mapupunta sa downloads. Ayan, ganun lang po kadali. At marami pa po ditong mga ibang templates. Katulad po niyan, makikita nyo dito sa social media, Instagram or Facebook post. Yan, Facebook cover. Ginagamit ko nga po to dati. Mayroon akong client na hinire niya ako as social media marketing manager. So, nag-create po ako ng mga social media posts. Gamit ko po tong Canva. Madali lang po ditong gumawa. At mayroon din pong mga personal, invitation card, resume, postcard, planner, t-shirt. Halimbawa po sa cards, dito sa wedding templates, makikita nyo po marami pong napakagandang mga templates na pwede po natin gamitin. Marami pa pong iba. Business, marketing, education, trending. Marami po tayong pwedeng gawin dito sa Canva. Yun lamang po, maraming salamat po. Kung like nyo po tong video, please subscribe. Thank you!